Good afternoon. Share ko lang po ang B8 Hino engine. Ang bank arrangement. Dito nga side, left bank. Ang mga number sa left bank 1, 2, 3, 4. Sa right bank, ang mga numero naman sa right bank 5, 6, 7, 8. Ang valve clearance adjustment, sa Hino, intake 0.50 mm, exhaust 0.70 mm, firing order 18427365, injection timing 7 degrees before top dead center. Yan ang specification sang Hino sa nakita ta ngayon. Pinsensuel ko to pero hindi ko pa napakita sa inyo kung paano mag-sensuel. Ang specification pa lang niya. Ito ang makina ang Hino B8. Yan. Ito ang specification niya sa actual, makita mo sa valve cover. Ito valve cover, makita ninyo sa actual, makita nyo sa valve cover ang mga specification, mga valve timing, injection timing, valve clearance. Doon nyo hanapin ang mga specification sa makina, sa valve cover. Kung mga brand nyo, yung hindi pa natanggal mga specification, yung mga papel na ginalagay sa valve cover ng mga plastic, yun ang specification niya sa valve cover sa makina. Ito sa Hino F21C. Maraming salamat. Yan lang ang share ko. Ito ngayon gina-change ko to. Bye bye.